Mamma, Mm. nou hoor je Hajo liefhapje. Oh nee, alle mensen. Iba Ja, sa hij zegt liefhapje. Oh, yeah? Ja. Good morning po sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video. Kakagising lang po namin. Kita nyo naman sa mga pagmumukha namin. Kakagising lang namin and ano pa dito? 8:10. Si Ruth ay almost ready na. Kasi Friday ngayon, so mag-work po siya last day of the week. And free po ako today. Pero di ba may sinabi ako sa inyo na may bago akong kliyente every Friday. Pero wala kasing magbabantay kay Ana today. So nakiusap ako sa kanila kung pwede puntahan ko sila kahapon. So okay naman, walang problema. So bali, dalawang address yung pinuntahan ko kahapon. Mama, kan we tv niet doen? Ay, sorry. Alis ako guys kasi hindi daw niya marinig yung pinapanood niya, diba? Ito na naman tayo sa favorite spot natin. Kahapon, buti naman yung bagong kliyente nag-okay. So, dalawang address yung pinuntahan ko guys. Gabi, pagod na pagod ako kahapon. Nakailata lang ako. Buti na lang I didn't have to make dinner last night because nag-order kami ng Chinese food. Yung auntie tsaka uncle ni Ruth dito po nag-dinner, and then yung mama at papa ni Ruth din. Papa sa bahay naglamit do siya. Papa komti yan eh. Kaya yan, naglagay ako ng table. Warom? Why are you asking for the time? Correct. So yun, dito po sila nag-dinner. Kaya naglagay ako ng tablecloth last night. Medyo matagal silang umalis. Mga ano na yata, mga 8 or 8:30 na yata yun. Ayun, so masaya naman. Yung uncle ni Ruth, palagi po kami ini-invite nyo na vlog ko din yata yan dati pa. Yung pinupuntahan namin yung uncle niya. Tapos yung asawa is Romanian na magaling magluto. Dito sila kumain last night. Kahapon pala guys, grabe. Kasi every Thursday pumupunta po ako sa gym. Yun yung aking what's that? Yun yung aking part-time sa sa Thursday morning. Pumunta ako dun. Akala ko lang tao kasi nga usually hindi ko naman naaabutan yung may-ari, yung anak ng bali dalawang lugar sila sa Thursday. Una talaga sa gym, tapos after that pinupuntahan ko yung yung nanay, yung may-ari. May-ari yata yung anak, hindi ako sure entirely. Pero yun, akala ko lang tao kasi hindi naman kami nagkikita ng may-ari. He lives upstairs lang na sa sa gym. So pagdating ko dun guys, dun man siya exercise sa labas ng gym. Nakahubad. Nakahubad siya guys. Katawan. So magandang tanawin sa early morning. Sabi niya, oy, kumusta, G? Sabi ko, okay lang. Tapos katawan niya, grabe. Yung suot lang niya, yung super tight and short na pang gym na shorts. Wow. Diba? Sayang hindi nyo nakita. Yeah, sayang hindi nyo nakita kahapon yung magandang tanawin. Gusto ko sana i-share, pero ito guys, joke lang ha. Hindi po ako nag-vlog nga kahapon kasi medyo masama pa din yung aking pakiramdam. And, yeah, hindi po ako natulog ng isang gabi sa namin, sa kwarto namin. Actually, 2 gabi, pero split ba? Yung isang gabi, hindi ako matulog kasi 'di ba sabi ko sa inyo naiinis ako, hindi ko talaga contain yung pagkainis ko kay Mister. Doon ako natulog sa kwarto ni Ana. Minsan po pag ganyan, pag kailangan ko na kumalma, tapos when I feel down or stuff like that, doon po ako natutulog sa kwarto ni Ana kasi hindi ko alam, ganyan din po ba kayo pag down na down ako, parang si Ana lang yung nakakakalma sa akin. Tapos the next day okay na ako. Na after sa magandang tulog, yun, pahinga, yun, okay naman na. Tapos last night, doon na naman ulit sana ako matutulog. Sabi niya, ano na ba, yung matutulog na kami. Sabi ko, akyat na ako ha. Sabi niya, Mama, doon ka ba matutulog?
Parang, in a way ba, parang yung sabi niya, kita na lang tayo mamaya doon daw sa, sa kwarto. Sabi ko, hindi man ako matutulog sa kwarto natin. Sabi niya, bakit? Sabi ko, mas kailangan ko si Ana kaysa sa'yo ngayon. Charot, joke lang. Tumatawa siya. Sabi niya, ganun ba? Joke lang yan, guys. Pero yun, last night naman, okay naman na ako. So, nag-transfer po ako doon sa kwarto namin. Iba-iba lang talaga tayo ng coping. Charot. Wala naman po problema sa amin, no? Okay naman po kami. Wala kaming problema. Yun namang mga maliliit na bagay na minsan ayoko nang pag-usapan. Gusto ko lang kumalma sa sarili ko muna bago ako makipag-usap. So, yun. Kasi pag sobrang galit ako, baka may masabi akong hindi ko, I don't mean talaga ba? So, yun. Okay naman na. Tapos, masaya si Mr. na doon ako natulog. Ulit. Hindi po talaga kami nag-aaway talaga. Guys, napapansin nyo ba guys? Miliit po yung mukha ko, no? Hindi naman talaga maliit yung mukha ko, no? Pero compare dati ba? Pakita ko sa inyo yung, di ba nakita nyo yung video, yung nanood kami ng vlog namin ni Ana doon sa Cebu. Ganun. So, at least ngayon ba? Pero medyo liit na yung ano ko. Yung problema ko lang talaga, loose na loose yung skin ko dito sa sa neck area. These days, tinatry ko pong gawin yung face fitness and yung mga massage down sa neck, and then also para ma-help yung skin para sa din sa mataitin yung skin natin. Tinatry ko po these days. So dito, I learned dito siya, tapos pataas, massage mo pataas, hanggang dito, pataas din, ganyan. 3 to 4, 5 times. And then sa eyes. Wala, kanina pa ako nagsasalita. May muta pala ako. Pasensya naman po. Dito. Tapos, ganyan. Pataas. Pataas. Pero hindi siya ipupush. Tapos, dito din. Yan. Yan. Tapos, dito. I do it po, especially if I do my skincare. Yun. What? Nothing? Are you hungry? Okay, I'll make food na. Yan, gutom na guys. Gawan ko muna ng breakfast si Ana. No? Binigyan pala ako ni Biana ng dalawang Hello Fresh. Ano po yung Hello Fresh? Yung app siya. Tapos, mag-order ka ng mga pwede mong lutuin ba? Ano na po siya? Lahat ng ingredients ready na. And then, may recipe ba? So, yan. Ito siya. Koude gehaktbrood met aardappel puree. Dalawang pack po to kasi nga umalis sila. May camping sila. Puntahan namin bukas. Pero hindi ko ipa-follow yung recipe guys. Gamitin ko lang yung mga vegetables. Ganun, may fry tayo dito. Tapos, potatoes. Tamang-tama. Wala na akong sibuyas. Ito. Sauce. Ito naman siya. Fish. Ito siya. With vegetables. Pinanilot sa ref. And sibuyas ulit. Diba? The Asian in me is very happy. Ayan, may bell pepper tayo. Tamang-tama. Carrot. And then may garlic din. Oh. Ano to? Ginger puree. May frikaki pa. Ayan. Buti na lang. May frikaki mix. Matagal na po ako hindi nakakakain ng frikaki. Yan. Ito yung mga binigay ni Bianan last night. Sana okay ang weather later, but it doesn't look like it. Okay yung weather later para maganda yung weather nila doon sa camping ba. Ang tsaka ng camping pag muddy naman. Para gawa po ako ng electrolytes para hindi tayo manginig. So, ito yung panlaban talaga pag nagpa-fasting kayo. 1 liter ng tubig. Cream of tartar. 1
1 teaspoon ito. Kahit hindi po kayo nag-low carb o nag-fast, if need nyo ng electrolytes. Homemade pa. Maganda siya. When I was still really fasting ba, hindi po ako nahihilo or sumasakit yung ulo ko. Now, alam niyo naman, kumakain na ulit ako ng high carb. Konti-konti. And then, pero nagpa-fasting ako na hindi na masyadong matagal like before. Pero, i-push ko po siya ulit na naman. Yan, Himalayan salt, 1 teaspoon. Mang yung panlaban ko the whole day. Tapos, syempre, inom pa din ng tubig. Kan je straks eten buiten, Dodong? Weet ik niet. Ik ga nog weer doen. Best wel wat jullie doen. Wow. The window in Anna's room was open. Ja. What do you do? No tekst van Richard is It's very noisy. No. It depends on what weather it is, man. Flat weather, then I just say it work. Um, Just text if you come to the center. Nee, maar Marijn is backed up. Monday. We will text if you go to the center, otherwise you just come here. Well, have a good day, yeah? Say goodbye to Anna. Ja, I kissed her, I said goodbye. Doei doei, Anna! She asked me to eat. I kissed her. No, she said cool. Yeah, I will. Do we eat box tonight? But Nemo, you don't eat this one. Yeah, not with fish. Kusje komt, zeg maar dat. Tatanong siya kung kakainin ba namin ito. Pag-isipan ko muna kung anong recipe yung magagawa ko. Hindi ko na lang ipalo ko. Kasi hindi naman ito bet ni Ruth yung mga recipe na ito. Opname zijn er nog niet. Baboes, bang. Babos papa, love you, Love babos. you. Si Ana po nagbabasa, kunyari siya ng libro. Ganyan siya these days. Nahihilig. Talagang mahilig naman siya sa pagbabasa. Hindi ko lang yata siya nag-vlog na nagbabasa. No? Kasi normally, nagbabasa sila ng tatay niya talaga sa gabi. Ayan. Medyo din ako guys, na may nagda-diarrhea yata ako. Kaya, mas kailangan ko ng electrolyte. Parang mga 2 beses. Okay. Mga 2 beses na po ako pabalik-balik sa CR. Yeah, but that's too much information. Balikan ko naman po kayo later, no? Kasi naglalaba po ako sa taas. Maglilinis din po ako ng 2nd floor kasi parang whole week, last week, hindi ako nag-vacuum doon. Kailangan na din siyang i-mop doon. So, organize ako ng mga anik-anik. Diba? Kasi masakit sa mata ba? Balikan ko naman po kayo mamaya. A few moments later. Ik ben normaal geen dia's. Mama! Ik ben al wakker geworden. Mama. Bot Nemo. Wala pa ka natulog ay. Walker ka dyan. Mata na daw siya. Gising na daw siya. Mama, zullen we samen spijtje doen? Nee, Anna, ik ben nog ziek. Guys, hindi na po kayo nabalikan kasi sumama talaga yung pakiramdam ko. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Pero today, may diarrhea po ako. Tapos, may chills. Nag-inom na po ako ng Bioflu. Ilang beses na akong nag-CR. Talagang parang tubig. Runny na runny. Ay, nako. So, yun. Minintay na lang po namin si Mr. Ano pa naman dito? 2:30. So, siguro kakain na lang kami sa labas. Hindi na po ako magluluto. Ang sakit po ng katawan ko. Para akong, hindi ko alam. Para akong anong tawag yung kulata eh? Para akong ginulpi. Grabe guys, ang sakit ng katawan ko eh. Kahit yung ganito yung kamay ko, yung braso ko ginaganyan ko, ang sakit. What's wrong with you, love? What did you eat? What did you eat? Active man mo. Pinapatulog ko siya pero ayaw niya matulog. So, hayaan ko na lang kasi. Nou, papa was hier gekomen, mama. Yeah, I know, love. Hoor je dat? Yeah. I saw Papa. Oh, Papa even gave me a kiss when he left. Ja, maar jij was toen aan het slapen. Yeah, I know, but you didn't wake me up. Ja, maar daarom. Why didn't you wake me up? Dat. Saan naman eh? Hubog ka? Wat?
Hubog ka? Sus, Ginoo ka gwapa pero buyag. I love my own juta guys, no? Be, sabi, ano be, sinong magulang dyan na nagsasabi na pangit ang anak nila, lahat tayo sinasabi talaga natin, no? Maganda or gwapo yung anak natin. Ganyan talaga. Ay, anyway guys, magpahinga pa po muna ako, no? Kasi medyo masakit pa po yung katawan ko. Tapos, hindi ko na-check yung temperature ko ganina, pero may lagnat pa ako kanina. Kaya siguro masakit yung katawan ko. I-try ko pong matulog ulit. Say bye. Thanks for watching. See you. Yeah, kakagising lang niya guys. Bye titas. Mama, Yeah. we gaan kijken waar ik met Jokie ja. Oh, okay, that's good, eh? Napilitang magluto si Aerot, guys. Master chef. Wala siyang choice, magluto siya. Kasi walang ibang magluluto. Everybody's sick tomorrow, then you know what it is, bro. What? If everybody's sick tomorrow, then you know what it is. Papa cooking. If you also have diarrhea tomorrow and Anna, then you know that's It's at the bodies. Guys, nakatulog po ako ulit. And then, We gaan kijken balik-balik yung fever ko talaga. Sakit ng katawan. ja. Yeah. So, i-end ko na po yung video, no? Kasi walang ganap. Hindi kami makalabas. Kasi nga, masama yung pakiramdam ko. See you na naman po sa susunod na video. Pasensya na. And salamat sa panonood. Uy, mush mush babush.